I-rinse mo na siya. Okay na yun. Paikot. I-open. Yan. Tapos, if nahirapan ka, control mo sa tubig. Sige, angat mo to. Lagay mo muna sa mangkok. Then, tapon yung tubig. Yan, level. Ay, hindi naman. Yung sabi ko muna, hingayin ko muna siya. Yan, yung push niya, hindi proper, hindi akma. Kasi nga, nagiging obvious, ang target lang natin, benta. So, pero ito natin ang bahagya. Babalikan na ng guest is yung service. Ang una kasi binabalikan dyan is yung kape na nagawa ni Ella. Manipis, pero mabilis. 40 to 60. Hawak. Go. Wala na. Yan. Antay mo lang. Selling. Yan, CSR na. Customer relation. Ibig sabihin, ang pangalawa na yung pangalawa na lang yung lasa ng kape, lasa ng pastry. Ang pinaka priority na lang is, or unang binabalikan na is yung service na. Wala na yung pagkain. Oh, 115. Ganyan ako, ma'am. Ano nila? Ano? Alam mo yung last drop, papatak natin. Ay, hindi. Pero medyo kanina. Bigyan mo sila ng coffee. Check mo kung magpapagyan mo sila ng coffee. Ako rin. Switch mo pala ba? Ikot. 3 to 4 times. 1, 2, 3, 4. Tap. Yes. May grades pa na hindi siya sisig.